hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Always Henry M. Always at your service. Tabla, may stinger pa lang kita ka, ano? Magayon na, Henry M. Always at your service. Ari, gari pwede. Pwede. Henry M. Always at your service. Numero 8 sa balota. Ano nga yan, mga pig-imagine mo na naman mga naga. Good morning po Pilipinas, mga Bicolano. Sa man na parte kan mundo. Good morning tabi sa Zendo Gabos, ha? Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po mga tugang tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarong issue masolusyonan, asin ang sarong problema malinawan. Sa pagig po kan pagkonektar niya to sa mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Pero bago po mga tugang sa shoot ng unyan, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang, nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liberade. Liberade Silimarin Capsule. Ang Liberade Silimarin Capsule para po sa load. Asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liberade. Ang Silimarin kang Liberade, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Toral daw na pag-inom kang Liberade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liberade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liberade na para po sa baskog na atay. Ang Liberade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. 16 minutos bago po mag-abot mga tugang ang alas 8 nin aga dito po sa DCGB Radio. May proposal na bago. Para daa maiwasan mga tugang ang korupsyon, ang mga darakula da tabi na denominations kan sa tuyang kwarta, siring po sa 1,000 pesos, 500 pesos dapat halion. Dapat da mga tugang ang pinakadakula ta sa nang denominasyon in kwarta, dapat da tabi 200 pesos sana. Anhapot, makatabang dawan para mabawasan ang korupsyon. Tayo man ang gadano. Kung sang, naling doon sang ribong mga nasa picture kan managuluwasan ka dominaging alda, manang ribo, pirang milyon ito na manang ribo. Ang sarong milyon, pirang ribo tabi na 1,000 bills. Ang sarong milyon, pirang pidaso na 1,000 bill. Doon daw ako lamang kan makakapot, adi. Gano'n na ito kaya. Yan nga ni. Gari mapaghalong kan, yan nga ning 100,000, gari mapaghalong na makakapot, yan na 50,000. Pambihira ko makakapot kaan. Di ba? Ang sabi, mga tugang ni Secretary, dating Finance Secretary Purisima, halion da tabi an 1,000 buda 500. Kaya piga-adalan ngo niyan, kan malakanyang, adalan da ang pros and cons, sabi mga tugang ni Claire Castro, nata kung ikamadilin siya sa mga proyektong gigibuhon mo, ding ibang pagi, na, tapano kaya, di ba pipagi, di pwedeng chikehan, adi, di ba? Di pwedeng chikehan yan, nadilin sa kaan, chikehan mo, pay to cash, adi, kung ang gigibuhan nila, titarambak sa kwarta, di dara sa harong kan tataonan. Nga kung yan mga tugang 200 na bills, kung 200 na bill yan, kung yan nga niya 48 boxes, kung 200 tig-imagine ko nasa loob kang bulsa mo mga tugang arog kan ang kantidad I do not know kung this will serve mga tugang as a deterrent
deterrent saka sa mga corruption. Pero may anday ko aram kung natatan mga dilin siya, dapat pag sa cheque, ihatod kwarta. Ay may tracer paano adi? May tracer adi pag cheque, di ba? May tracer yan, mga tugang pag cheque. Di ba? Kung kung bako cheque, ang sulamenteng tracer mo kayan, mga tugang, so mahatod duman kang kwarta. Iyon magiging testigo. Hello? Hello, Mano? Po. Hello? Mano, ay madali lang. Hello, ay naputol si Manong rin, madali lang. Hello? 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 Noel? Madali lang. Madali lang. Madali lang. Nagsaraba ba lang? Ano na nga inilugod? Paano nalugod ito? Madali lang. Hindi ko nagkukaso. Alat ko na. Alin so pindutong kuligdi, oh. Ay, nagsabayan pa lang sa apod ni Kuya Nes. Kuya Nes, madali lang tabi, Kuya Nes, madali lang po, Si Noel mo na. Napatungan mo sa apod ni Noel. Madaling tabi, Kuya Nes, madali lang, Noel, wala lang, Madaling tabi, Kuya Nes. Ito na, ay, naputol sa dua pareho. Naputol sa dua pareho. Naputol, naputol sa dua pareho. Saro lang. Hello? Bigo, natayan, paano araw mo man ang kuro kontrata, paano ang natang tinipiling i-check o cash dita o saan dilin siya? Ano man ang conclusion mo kandipi pag pinawanta ka nga yati 1 million? Check May traces ba yan? Pwede man ang Maski pa sa miyuta ng pay to cash yan. Oo. Sa likod mo, pipirman mo. Anong pangalan mo? Pag nagdeposito ka pala, Nag-withdraw ka, mag-deposito ka. palan. Iyo palan, manang palibasa. Akong check pare. Puro ka cash pa, ano? Ano? Puro ka cash. Cash transaction. Sarawayon ka na. Ano? Cash. Ang iabot ang cash. Card. Di ba? So, gusto bihon, pagkaro ka ng sitwasyon, talagang tama daw, may chance daw na mawara ang korupsyon kung bawasan ang kwarta, o ang denominasyon, yung kwarta. Siyempre yun naman siya naan. Maski pan 25 centavos, kung gusto mag-corrupt, pwede hindi corrupt. Sa bagay, maski pero na dominasyon ka yan, kung talagang gustong kumuha, mako ayan, di ba? Ang point naman, BP, Oo. wala na itip ka ito, nagkaram na ito, nag-isip ka ko tuloy-tuloy. Di, dati siyang finance secretary pare, si Purisima, dati siyang finance secretary. Ako kaya, iba man ang suggestion ko. Isipon mo, BP, susunod, ma-denominate ka sa date. Oo. Gusto sa mo, demon, pwede bulsa. Iyo man ang ano. Kaya katao sa ilong ng 50 ang kaon, ipo niya 150 ang kaon. Oo. Yung do matotal ka. Paano kaya baga? Sa ibang nasyon, nailing ko pare, ang kantidad depende sa size kang kwarta. Correct. Kita baga, pareho ang sizes sa papel, di ba? Sinda sa Singapore, sa Saudi, habang nagdadakula, Yan. ang domination, nagdadakula ba ng kwarta? nagdakula ang kwarta. Sa Singapore, arog bang kayan? Saan ako nakailing ka arog kayan? Garis sa Korea gayo dito. Ang Korea man. Habang nagdadakula ang kantidad, nagdadakula ang size. Isipon mo, BP, yan ang mga mayayaman na nasyon. Ang denomination nga, narakula ako. Pero ang hapot mo niyan, pero sa US pa, sa naman sa ng size kang kuhan, kang papel? Pero Dollar? lang ako sa hindi, it's 100. Pero ang hapot, makabawas daw yan sa corruption. Halimbawa, garo, mga matalim na isang Pilipino. 101% lamang ana epekto. Ano daw ko ng suggestion ko dyan, ang kwarta, gibon tanggari kupon ban kadakula. Mas duro na kula pa. So hindi rin ako pag-BP. Sa computer baga ako. Ang kwarta pa, halimbawa nga, 1,000 na, ang kadakula ang pare, gari na plywood. Sigurado pa. Paano pa? Physical na kurap. Ikaman daw. May nusmail ka, Puro bit-bit mo. Ni pa, BP, ang masira mo ka. Bawal magulo. Madumang ka sa mulang propasan mo, 5 kuhan, 5 mil mo, 5 plywood ka na, nakululokot. Bawal pa magulo. Di ba?
Kasi bako dahil mo na tip Pero ako sa iling ko, bako siya sa kwarta, sa sistema pare ang dapat ayuson para maiwasan ang korupsyon. Correct. Diba? So, ang kita ng sistema, tangayaliw ng korupsyon. Maski pag ano kasi dito denomination kan BP, Yes. kung gusto kan kumurap, makurap yan. Yes. Hindi man siya Oh. dahil subak-batch na binuktak mo sa kwarta mo dyan, pinabayaan mo sa kwarta mo dyan, mas kasi siya nag-aagi, may matitim. Yes. Okay. Nakailing. Mm-hmm. Kaya pa daw na Oh. bilyon ng figuro nanta. Oh, okay. Kaya na, dahil nakuta kita kanyan sitwasyon na araw na kari magaw sa kuya, based on sa kuya, perception ko, kari magaw, sumenda diyo sa utak. Okay. Sige, salamat. Sige, salamat. Ay, nako. Ano daw, ako daw ang reaksyon ni Kuya Nes bilang sarong dating pulis. Ano daw ang reaksyon ng dating pulis kung mapa daw ang kwartangan. Hello, Kuya Nes. Hello, good morning. Good morning po. Mabawasan ang korupsyon. Dahil nakipapil na kwarta, intiro sa ng coins ang kwarta. Pwede. Mga mamiso sana, Buda, bawal ang coin na may maate. Pag may ate na may kurukalawang, may anong ate, dahil natatanggap po nito. Kung magtipon ka kikwarta na mati, dahil mo nalilinigan, pwede kang prisuhon. Kung may 1 million pesos ka na kada mamiso, maubos sa ng panahon mo, maglimpya ka ito ba? Dahil ka na maambisyon na maghanap ka ibang kwarta pa ka ito. Di ba? Bawal pag-deposito sa bangko. Magabaton. Sa 1 million mo. Okay. Sige, Kuya, salamat. Salamat. Diba? Ilingon mo ang bagong ngunyo na rulings mga tugang kan Central Bank, allowed ka lang mag-withdraw ninhanggan mga tugang sa 500,000 pesos. Tama? Yung tabaga, allowed lang sinanggan 500,000 pesos. Nga kung may na election baga, sino si Sarayang Korta kan? Wala sa linggo, may mga bolt iyan dyan sa mga lugar ninda, mga tugang, na Sarayang Korta. Dahil mo pwedeng i-deposito mo yung kibasta-basta sa bangko ta. Sususugon ka, kan amlak. Di ba? Hello? Hello? Good morning, boss. Morning. Apo. Ang problema, amigo, lain na ang mahali. Aho. Maning maiwasan, maning mabawasan ang korupsyon. Bawasan ang SOP. Yan. Oh. Mas halimbawa, kung ang SOP 10, Oh. mas nigil mo na ng 5. Oo, maski 10 na yan, amigo. Pwede na yan. 10% ka okay na yan. Yan sa magbaranga-bangao na di. Kung di man gaya, amigo, corruption, it is still corruption. Pero di pwede yan, di ba? Yung man sa Pwede. mas isain na transaction ka. Pero may magamay SOP. Oo. May mga picture nga ni. Oo. Oh, yun man na nga. Yeah. May mahali. Bawasan. Ayan, amigo. Okay, salamat, amigo. Salamat, di ba? Yun na. Ata na kita. Mas ka nagka-irisipan tapag may. Kita baga, tulong kita sa Pilipinas, mga tugal, na reactive ang mga nasa pwesto. Adi, pag di kinangyari, di man kita bina-irisip. Kaya nausang in aid of legislation. Para pero dapat ko may mga measures kita na preventive. Yan baga Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa government service. Yan baga may existe di baga ka ng kuan ang sa tuya mga tugang na na civil service. Very clear diyan ang kuan matingan regalo bawal magkuha, bawal magtanggap baga. Di ba ta? Kaya ko nag-take ako kay civil service, mga hapot yan. Bako effective yan halion ang Daracola na papel bills. Ang suggestion ko, gabosan ako, so kay Kuya Nes pala ini, kay Kuya Nes. Di ba? Na, dapat, mga tugang, ang sistema tayo, natatigwa ki mga nasyon na zero corruption o very low ang corruption. Baka naman kita maghagad ki template kung anong ginibo nila para rogon to sa Pilipinas. Hello? Hello, baby. Good morning. Good morning. Oh.
Kung halimbawa tabik madagos itong denomination na 200 saka 100 lang, naramdaman mo sabing 1 billion na dinara? Oo, iyo. Kung 200 pesos ito, Oo. 5 tonelada ito, 5 tonelada ang gabat ka ito. Grabe, ano? Pwede makagaba kitulay? Kung asang gatos ito, 10 tonelada, 10,000 kilograms. Kabaga, saka, So, may bagong ma-open na trabaho. Oo. Primero, counter kan kwarta. Iyo, adi. Puta, Wala. Ako baka magmahal ang mga count, ano po kan? Cash register, counting di machine. matagal ka bibilang. Mararaot. Uyugon mo yan. Oo. Tapos tama itong sasabi mo, actually ako yuman, di mo na kupon size. Coupon ban size pa rin. Gani pag pagka, di ba? Dako na ako na deterrent yan. Oo. Tapos saro pa, may suggestion ako, pero garo dahil pwede sa for environmental reasons. Oo. Bumalik kita sa Stone Age. Nyan, barter. Kwarta, Kwarta. ang Oo. kwarta, gapo. Gapo ya. Oo. Kaya lang, baka maflatan mo yun. Gapo, unta kang salbatata ka dyan. Hindi sa imo. Mauubusan ka, pare. Nabang ka magkampantaynan mo yun. Iyon ang day pwede kayo. Iyon ang pigiling kong garo kontra duman eh. Hindi, mas kano na sa non-sistema tayo nagkairisipan sa Pilipinas. Hindi man efektibo, adi. Batas. Diba? Nakulong kaya, iyan ang problema, Pipi. Pag nakulon ang matabi, Yeah, okay. pag nakulon ang tigapod na eksperto. Iyo. O iyan ang mapagalaw. Okay. Kanya-kanyang ideya eh. Yeah, okay. Sige, may Pero, kasama. yun tabi ako doon, gibuan ako kupon Common ban. size. Okay. Mas magaya nito. Ang problema man duman, unsize kan pitaka mo. Anses kang pitaka mo pare, garo dapat isling bag. Okay, Yan, pag naging sling bag yan, may problema na naman. Oh. Ano naman ang size kan bulsa kan pantalon mo? Mas dakula, di ba? Mas dakula. Di, gusto mo yung kanmigo, baka magdarakula man sa kwan dyan, sutik mo, baka sa simbahan. Magpagalon talaga. Inda, magkarokonsulo na kita. Okay. Sige, Migo, salamat. Ay, inda. Magkarokonsulo na kita. Ili nga, sabi ni Likuan nyo, igwa ko naling na speech niya, ang problema nga sa Pilipinas, tagadakol na batas, dahil may nagigibo, pero ili nga na, batas mga tugang kontra sa korupsyon. Ili nga na yan, sisay ang first unang anapod kayan gali ang the first to guard mga tugang our people, the people's money. Bagoy ko kita ka commission on audit. Sino ba ka nagreparo kung tama ang pakabugtak, paano ang pakagibo, paano ang pakapakaray kang kwarta, piga-audit niyan kung tama ang pakagasto, kung saan napaduman, etc. Oh. Kadakul baga kita, may ombudsman, sandigan bayan, salbatana, mas kanuna sana mga batas tungkol dyan sa anti-corruption, dyan sa civil, criminal law. Pag napasala ka, pwede ka mga tugang na ireklamo, ano yan? Di ba? Oh. Okay. Ako sa iling ko, bako kita expert, pero sa iling ko lang, dapat ang sistema tampakusugon. Ang hapot, sisay an mapakusog kaan na paginibo ninda iyan, dahil sinaki personal na interest dyan. Kuda, sisay na leader ang magibukaan na paginibo niya iyan, dahil siyang personal na interest, kundi para sa kagabsan. Matakadakol akong nadangog, tabi, galing puro mas na chismis tungkol yan sa mga kwartang iyan na maringani talaga dahil pakiminatistigo na ang kwarta abot sa Malacanang. Ako sa iling, kung may maluwas ka, nilingon nindo. Ako, duda ko ini, bako totoo, hearsay, hula.
may maluwas ka ng kwarta ngayon, abot sa Malacanang. Ilingon nindo. Hula ko lang yan. Hello? Hello, amigo. Good morning. Good morning. Po. Si Reginita. Yeah. Di ko nakakalusot duman sa sa globe mo. Di ka nakalusot duman ah. Okay, sige. Go. Okay, uli lang susaro mong numero pag Yeah. Opo. Okay. Reading mo ang kwarta baga. Pag nagdadakula ang kwarta, nag-iiba ba ang balyo? Okay. Dito sa to, di na sa ibang nasyon, di ba man? Opo. Dito sa to, kaya nga nag-arabot kita sa San Ribo, taday naman nga ning wala ng halaga so 100. Oho. Kumbaga, bako na siya, kung kaya itong panahon Tiyo tama kami go. Oo. Kaya nga Yung ni baga, kaya nga ni baga hinali so 5 cents, di ba? Oo. Hinali Ito, so ito, 25. May 25 cents ngunyan. Ganda ako nakailing. Hinali so G's, di ba? 10 Pero cents. igwa pang 5 centavo, pero Gaba. hindi naman nga nibigyan. Di naman. Takang panahon kaya, amigo, panahon ta, igwang 5 centavos na kayang bumakal kipagkaon, 5 cents, di ba? Iyo, naramdaman ko kayo ito Ngunyan, di naman ki. Ano yung nakalimutan 5 centavos? Elementary ko kayo ito. Ang balon ko 25 centavos. Ata na nga, Matapay na dyan sa pamliti. Nyan. Ang pamasahe ko, ang balong gato kan ako elementary, uy na bagang so 10 centavos baga na English na nakasurat. So tindog ang tawo. Kasog basog ka na kaya. Kasog basog ka na pag-recess. Iyon sa na. Pag igwa ka kayo itong piso, mayaman nung ka na. Yes. Ito pala na mga kayo ito. Ang naramdaman ko kayo ito, itong ang sweldo sa City Hall kayo, naramdaman ko is 4 pesos per month. City Hall. Oh, sa City Hall na yan. Oo. Di ko nangarap po, position niya doon. Basta, ang sweldo kay itong tiyuong ko, 4 pesos, monthly na yan. Yeah. Kaya pag ang denomination kang kwarta, ang pinakadakula kay itong kay Marcos Time, 270s. Iyo. 100 pesos. Iyo pa rin, totoo, mananggad. 100 pesos mananggad. Une nga po ko. Pagabot ni Cory, igwa ki, nag-5 sa 500. Diba? Kaya kung i-analyze mo baga, nagtataas ang kwarta kasi nga nagpaparaiba pa ang value. Kung ilingon mo, ngunyan, hindi purisima ito. Suggest kaya. Former finance secretary. Nasa siya ngunyan? Ano? Hindi siya, nasa cabinet member ni Wala siya. ADM. Dating finance secretary yan. Dating, hindi ko aram kung kasunay siya namundag, pero kung namundag siya kapanahon ng tamang gayon, may intindihan niya, na yung pigtataram niya, joke yan. Hindi man ang 200 pesos ang pinakadakula. Hindi naman kita maabot ko man. Pagpadipisilan niya kaya sa mga negosyante. Ang ano tanga ni Hen? Ang ganani sa presinting ini, dahil pasindang nakakasuhan. Iyo. Natataso denomination kang kwarta ang piga para anuhod mo ka. Ang tawag, kung mabinuha. Yes. Ano pa, nakakula, nakakadit, o everything. Para, nauyam nga niya. Ano mo, Hen, sa totoo, nauyam ako kang kwarta tawag para iling mo niyan. Nata, ha? Bako man sa, dapat pala, na kita, ako unta na ang pagbabago. Nag-arog-arog naman kita kaso sa Singapore na ikaw naman na mga silag-silag naman ng sa Singapore silag ang kwarta. Nag-arog naman kita. Okay. So, ang nauyam ako magiling kang kwarta tango niyan. So, pandok na kang mga animals ang mahiling mo. yung mananggad, ano? So, respect, so respeto naman baga sa mga tao na nag-contribute sa nasyon na ini. Opo. Yun difícil Hindi nito titawag kahalaga nito. Mahiling mo sa pandok mo niyan, mahiling mo sa 1,000, agila. Yeah, yung baga di. Kaya nga nyo, Ligo, pagtuturo. Kaya ito elementary kami. Go ahead. Ako, kitong panahon kita, tigtatawag kita kang respetuhon tayo ng mga bayani ta. Yeah. Dahil dahil kay ni, wala kita mo niyan. Hiyo baga, pigisampul ba ang teacher mi ka ito? Yun nga o mga pandok baga yung nakalaag, so pigapot na Tito Big and Joey. Pero sa totoo, itong mga pandok na ito,
may significance ito sa Pilipinas. Kung Yes, yes, yes. nagmamakulong ka sa Pilipinas talaga, itong tulong ito, tatawan mo itong respeto. Pandok ni Manuel Quezon, wala na. Yeah. Ano, puro animals. Basta ako, Henry, ano ko lang duman sa tig-suggest ko ito ni imposible ito. Yeah, Imposible ito mangyari. Sa mo niya na, sa presidente ko yan. Ang primerong maupos duman sa mga negosyante. Yeah. Oh. Kung mahiling mga negosyante pa nag-withdraw, milyon-milyon, si Sam na gustong daradara mo, dapple bag. Buda. Ang darami mo pick up. Di ba? Oo. Maski man ikaw, kung halimbawa ka, suguon mo sa ano mo dyan, so sekretarya mo na, withdraw daw dumantabi ki 1 milyon. Boss, pwede makasubli ka to? Sige po ilawag niya. Pagdaradara mo ka. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Thank you. Di ba? Oh, yeah. Those are yun ang mga nangyari ngayon. Para siyang entertainment sa Pilipinas. Nasabi kan Malacanang, ilingon ta ngayon pros et cons nga. Tagarong nga pwede ma. Nailing mo na. Good morning. Bako tabi ang solusyon na bago ng kwarta. Gibuhon pagma sa gobyerno. Maglag monumento, luneta. Ikade na duman, lagan kikaratula, wag tularan, magnanakaw ako sa gobyerno. Yan. Good morning, Migo. Gibuhon ki special na denominasyon para sa nasa government projects na daay pwede i-transact sa market. Yan. Pwede. Hello? Hello? BP. Morning. Naisip ko lang tabi, kung madagos itong 200 and 100 denomination, Oo. paano pag election time? May bugon, Migo. May bug. Grabe yan, kaipuan mo kan para bilang. Subri na ang kakaipuan mo. Kung manaw kang 5 mil sa eleksyon, ang parabilang mo kan, magkaparagal. Painguran talagang para bilang na kaipuan mo. Oh. Saramayon ka. Kung nani tao sa imo kang bangko, asang gato sana. Go, nanim. Ako na problema mo. Siguro di. Pwede kayo. Pwede may epekto yan ng inconvenience. Yan nga na pa rin nga. Karaw ko lang ito ng kwarta gibo na garikopon man kadakula. Pag eleksyon, karaw na masyadong... pag eleksyon, gani makakatabang siya na makurtar ang vote buying. Tapos, ang gibunin ng materialis, papel, Ano? plastic, Ano, cardboard? Ano ito, Saro? Ano ito? Subboard baga? Ano po ka? cardboard. Cardboard? Ano po ka, Cardboard? Jerome? So, yan mga Pwede. printing. Board something? Panel board? Inconvenience wala kung laro ka nangyari di. Ayun, mga ito. Kasi tama ba, maka-withdraw ka kaya halimbawa 1 million. Iyo po. So, pero ang 5 kilos yan. Nanggad, Sa nanggad. 200. Nanggad. Kung ang gatos ni tao sa imo, 10 kilos yan. Problemang dakula. Okay, Migo. Sige, tabi. Salamat pangyari sa mo. Mas kano na sa nagkarisipan para in order mga togan to curb corruption, to stop corruption, mas kanong ideya nagluluwasan. Pero makaugmaon man na di na pag-uron-urunan mga tugang ang siring na bagay tabi sa tuyang na pampora lamang ki stress na garo kakalinturahong ka pero minsan magiulo ka na sana mga tugang kan mga kan mga nagkairisipan kan mga nagkakapirata tabi na mga yaon dyan sa mga matibay. Pero ang nevertheless, kung ano man yan tabi, ang point na digdi, taso mga nagkukurahaw na kung ano ang pagkukurahaw, bakit? Siguro dapat harap po tuntaan kung ano ang solusyonin da sa korupsyon. Di ba? Ano ang solusyonin da? Kung magdumang kita sa ibang nasyon na zero corruption, anong giniribo ninda? O limited ang corruption, anong giniribo ninda para mabawasan ang problema? Di ba? Baka mapili kita mag-aradal dumaan doon. Pero nag-benchmark baga. Di ba? Amigo, implementation of laws ang problema sa Pinas, kaya wala mga takot hanggang na wala nakukulong migo. O yung ano, sabi ni amigong Danny. Hanggang ganyan, di ka na. Di man talaga konektado sa gabos ang reforma. Sus ko. Ano ba ang nasyon? May naasin sa mga tugang. Tanagkaigbang kodita.
military junta. Pero naman po, habo tama na aroganta. Lalo kita mga tugang na magiging maribok. Hello? Hello, amigo. Yes, sir. Good morning. Di ba billion so corruption na tiga-aligar sa mga imbulto, ano? Opo. Araw pa sa mga siguro, makasama sa makakabawa sa corruption sa Pilipinas. Pero ang populasyon ng Pilipinas total. Bawasan kaya, no? So, populasyon, Bawasan? so corruption baga, billion, pero naman sa populasyon ta. Ah, okay. Okay. Sabi na si BBM, nanting peraso na recover na nindo, ipanaw na sa bawat Pilipino. Iyo nga, biyo, palagod. Itanaw sa tawo. Oo, ano pa? Magpirila kita dyan. Oo. Kaya na naman karong tao sa na makinabang. Yan. Oo, yun no. So na, kung may na-recover na, hindi ba ito sa populasyon ng Pilipinas? Pangyayari, adi. Ay, nako. Di pa man nga na ikaw na-recover, tadi pa man kinag-uli. Hindi dapat, yan ang panawagan. Di pa man kina-recover, tadi pa man kinag-uli. Kang raw, warang kwarta. Paano mo yan? Di ba? Oh. Ay, nako. Dapat makarecover. Di ba nga, tig-milyonaryo na kita kung milyonaryo kapag kayo? Tara, unang kitang taguran milyon ang Pilipino. Hindi magandang buhay taguran, di. Diba? Di ba, Migo? Oh. Sige, salamat. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bako po sa kwartang baguhon tang politiko, tayo ang problema ta. Yeah, sabi kan texter ta. Ay, hello. Yeah, morning. Po. Oh. Ining korupsyon na nangyari sa tuya, kapabayan man kang gobyerno, ara ko nata. Igwa kita kabla. Kung ako ngayao kontraktor, pag deposit ko sa account ko, dapat maring na ito. Iyo. Kani ni Ali, Mm. diba? Mm. Pagtuwa BP, natadayta na pupugulan ang kwartata, ang idara sa ibang nasyon. Oho. Ayun, may nangyari ko yan. Doon tigina nagsasarabi din daong nagkuroa, tapos nagdurog lang sa tuya. Bitbit na lang, kwartata. Ano nila na bitbit? Sa kwarta mo, kwarta kang Pilipino. Pag pigigibo nila BP, sa kuya yun pa-deposito sinda sa ibang lugar, sa ibang bansa. Iyo mananggat. Paano mo ito na iluwas? Iyo mananggat, ano? Oh. Bako man sana, bako kapataran taga-bus yan. Okay. May mga batas ni tao na dapat may amla, kung ano-ano. Iyo baga. Central Bank. Tatadayin Kada ko. Okay. At sabi mo ka na 5 million, o deposit ko kasi sa ibang nasyon, anong gusto sabi mo kayo eh? Iyo baga. Ayaw pa siya. Okay, salamat po. Relax, inhale, exhale. Alright. Diba? Dili kita sa mga reaction sa cellphone. Konta nga niyang consultant si Kim Jong-un. Diba niya kita mag-benchmark sa North Korea? Sa kabaga, komunista kaya duman ang gobyerno nila eh. Hello? Hello, VP. Morning. Ano daw tabi kung may batas kita na gabos na maghakbas, putulan di kamot, Arog sa Saudi? duwang kamot putulon. Arog bagdakan duman? So, pag naglalakaw-lakaw ka dyan sa luwas, mahiling mong putulan kamot, ara mo na. Iyo nga ni. Nga paano kung nagpinilyo ka? Ay, mapuputulon. Delikado sa mga chickboy ka, ha? Okay, abda ko uyon ka yan. Ang problema nga ni, kung sisayan magibukan batas na yan. Iyan ang magi. Tapos hindi nagibibo eh. Ay, wag Di ba? Ay, nako. Okay. Sige, Nico. Salamat. Reaction tayo sa mga text in the morning, ha? Dagon tang boses kanutaw. Supig tuturo nga ni na mastermind, dahil pigibo state witness, susko kita baga, iyo baga, gigibo na state witness. Kami po ay hindi bulaan na propeta, nakikita po namin ang away sa biyaya ng bulkan mayon at magbubuwis ng buhay. Amigong Raul Calio, maray na aga amigo, when money talks, nobody correct the grammar. Ayos ka amigo ah. Gusto ka tira daw amigo ah.
Ayos, gusto ko ang tirada mo Dara kulang kwarta, may mga sadiring bolt sinda, mga sa bangko para sa ATM and credit cards kan mga ayo. Pero the best kami go when money talks, nobody correct the grammar. Ayos kami go Nakaukod ako sa imo amigong Raol, ikanan tunay Diyan po sa PYC Enterprises. Good morning tabi dyan kay Manong Raul Calyobuda, kay Madam Marisa. Pasil man sana yan, dapat ang gabos na bangko may account ka, presto, may withdraw ka man giraray, 9 milyon, yung manangad. Adi, sa dati tang batas, Code of Kalantiaw, putol ang kamot mo pag nangabas ka. Yan, baka pa yun yan. Tama, Sir Hen, pwede po na 2 pesos ang highest bills, pero coupon band size, pero nasa politician, corrupt attitude, ang corrupt ay corrupt. Mukhang, yan, pera. Alright? Hindi malis ang korupsyon hanggat walang nakukulong. Ako sa iling, maski may makulong, baka ako nga ni sa iling, pag tumapos ang term ni PBBM, purang iba na naman ang roron dali, di ba? Pagtapos kan term ni PBBM, ako maring nga nito na kinagluwas ngo niya na ang koneksyon kan tubo pasiring sa Malacanang kang korupsyon. Dapat na kinagluluwas Hindi dapat ang gobyerno may mga gibo kang project dahil na mag-agi sa kontraktor para sigurado mamayo. Iyo kasuhan, pagbako maray ang project, death penalty tulos pagkurakot. Yeah. Good morning, bagyo na po palan si Ramil. Sige. Apunan ko sa pag-asa, taklarohon tatabi, madali. Tapusin ko lang ini pwede ba nga i-convert sa dollar yan? Pwede po, bati kay bar, okay na to. Kuya, ang 1 million na pig 100, 1,000 bill ay 1 kilo ang timbang kan kikilohon mo po. Ayun, talaga. Good morning, dapat po puro sa nasinsilyo ang kwarta buda aliyo ng Bang Secresilo. Ngari, damadali, madakop ang kurakot. Pwede. Luwagan na yan na Bang Secresilo na yan. Prison ang perawas, bako su peso ang pasadayon. Yan. Pero po ang coordinates ni Ramil. Mamaya ata, apulan tang pag-asa. Alright na, sige, 20 minutes, mga tugang pasado, alas 8 din aga, yapon sa tuyang, enot na orolay, may kinaraman po saan hapot, may kinaraman sa mga proposal para daw mapundang korupsyon sa Pilipinas. Boses kan Utaw, Vox Populi, Vox Dei, at Boses kan Utaw. 8:20, sandali lang, tabalon ta daw na apudan ng pag-asa. Signal number 1 baga kita ngunyan, di ba? Naka-signal number 1 kita ano kaya ang latest ngunyan kun? Kung tropical depression siya o bagyo na siya, si Ramil. Ang signal number 1 ngunyan, mga tugang Salbay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, part of Sorsogon. Yan, signal number 1 po yan. Kaya, si Bangani, natangita may klase. Automatic baga pag signal number 1 dahil klase alam mo maski di kan mag-declare ang mga LGU ang DepEd may patakaran po kaya di ba cannot be reached yung pag-asa cannot be reached yung pag-asa Donald baka bakoon na si Alexis Duty ano ta daw siya duty ngunyan baka si Alexis hanggang ito 8 o'clock siya daw ang duty ngunyan baka si Melvin, di ko na nadangog ang busis ni Kuana, ni Jim Bordales. Yan. Ikuan tadi, follow up ta daw. Kung ano na ang sitwasyon tabi ni Ramil. Ringing tabi ang pag-asa. 8:22, oras sa Pilipinas. Good morning, Miss Ruth. Yes, sir. Good morning. Opo, si Henry po. Opo, sa DCGB. Napapod ba ako? Takasabago, may forecast na kamong alas 5. Pero baka lamang po may... yes po, sir. Yeah, yes baka po may latest na development ka mo dyan regarding kay Ramil. Sige po. Kumusta na po sa nyo yan, Ma'am Ruth? Ito po ang pinaka-latest, Sir Henry. Ang sunod na bulletin ta po alas 11 ng aga. Ayun. So, ang latest, itong alas 5 talaga. Opo. Number 1 po ang Albay. Camarines Norte, Catanduanes, Camsur, as in, nagkapirang lugar sa north at eastern portion kang Sorsogon po. Opo. May nailing akong very, kang graphics, so direction niya. Pati sir, para rin siya sa Bicol Region, tabi, Ma'am Ruth? Yes, sir. Medyo, siya, masara ni siya compare ka to kay Paulo. Iyo nga ni, no rin daw po, siya, anong aldo daw siya pwedeng mamatian sa ding harani sa tuya si Ramil? Ang pinakaharani po niya, Sir Henry, is sa aga. Sa agang, mga anong oras po? And mga
lunchtime onwards. Ay, nako. Kaya po ano pala, ano. Sumagrani siya, mga anong typhoon signal daw po kita digdi, ang posibleng abutin. Tropical storm po siya. Oho. From TD, makusog siya sa tropical storm. Pwede tang mamatayan ang number 2. Aya, paano kaya nahiling kusukan, malandfall po siya sa kadagaang kan Bicol, tabi Ma'am Ruth? Kung magbaba pa siya, sir, yung possibility, data ni rule out dito sa north kang Catanduanes. O, tapabugsok siya di. Hindi pabugsok, Opo. tama? Opo. Pabugsok hindi, tapos pag-abot sa may sa tuya, mataas siya. Mataas siya kasi ring ang pinaka-target niya talagang landfall Oo. ining Ano? Aurora Quezon or Cagayan, Oh. Isabela, duman naglalaro. Pero pag bumaba pa siya digdi sa aga, posibleng sakupo niya ang north kang Catanduanes po. Iyo nga ni eh. Dito po siya niro-roll out, Sir Henry. Opo. Medyo nahalit ako Dako na ko po kayo ng dara? Sa uran po kaya ang bagyo difícil ma-forecast pero ikaw kitang forecast, Sir Henry, na in 24 hours mga nasa 50 to 100 millimeter of rainfall. Sa inandara niya, in 24 hours. Opo. Effective In yun yan, 24 hanggang sa hours, ang babakapan tayo kang 3 hourly kasi itong 50 to 100 Opo. di mo man maisiyan kung pwede siyang ibagsak ng sarong oras lang Iyo. or pagkahapon, pagkabanggi. Kasi ang 50 nga, pag talagang makusog, pwede siyang ibagsak ng sarong oras lang. May kwan po ini, Ma'am. Kwan, may naaraman na po kamo nagari. So kanya circumference niya kung gaano kadakula po siya. Okay, ang radius niya, sir, is 350 kilometers. Adi mga nasa 700. Assume, yes po. 350 kilometers Medyo salit sa... Yes po. Pero dakula yan. Di ba? Ang kusog niya pera po ngunyan. May kaluyahan pa man, nasa 45 45. Oo. to 55 gustiness Ayun. po. Ano dyan sa pong kumusog siya habang nasa... May mga weather condition na More chance pwedeng po, kumusog? Sir Henry. May chance Yes. Sa Bagyo talaga? Into tropical storm, opo. Sa Bagyo talaga, pero may chance Sa Tawo, maluya Sa Tawo, Mamot, Ang maluya nasa kadagatan siya, may chance siya. So actually, maluway siya. So for pangadji na mag-rolix siya. Iyo. Okay, sana kumas ka siya So tomorrow noon. Kung ang speed niya yun na ini. Noon onwards, Sir Henry. Sagang udto hanggang magbanggi, closer siya sa Albay or Catanduanes. Sa Albay. And then by Sunday, mga Sunday na maagahon niya o na siya sa Northern Luzon. Ayun, okay. Monday po, ma'am, okay na kita? Clear na kita Monday? Improving weather kita. May event kaya kami sa Ayala sa Monday, no? Except siguro kaning may part sa Cam Norte na apektado pa kang traffic. Ayun, yun. Pero kita dito sa Legazpi, medyo okay na sa Monday. Okay na po kita. Ay, very good. Okay. Sige, 11 o'clock po ang latest forecast, Ma'am Bro? Opo. Medyo kasabago nag-init, nag-uran-uran kasabago Data pa man mati yan, Sir Henry. Harayo pa, di ba? Ang number 1 kasi is 36 hours lead time. Yeah, correct. 36 hours lead time from the center of the typhoon, Opo. Okay, very good. So, Para makapag-andam kita. iyon na nga niyan. Okay, so, anyway, halaton mi po sa 11 o'clock. Basta, as of now, kung dahil man siya maghiro, ito ang nearest point niya, movement niya sa Bicol, tomorrow, after lunchtime. Opo. Harani sa Tuya, o Catanduanes. Ano po? Opo. Okay, thank you, Ma'am Ruth. Tabi, salamat sa Okay, pagsimbag. salamat Don. Alright, thank you. Mga tugang Ruth Pakala sa hapot niya tungo niya na aga. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sige, mga tugang 8:27 oras po sa Pilipinas. Angel Mustasa, may dagdag na report. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa kaya mga paraan tapay. Mga kaibangan taon ng VP Henry.
si Regional Director Attorney Maria Juana Valesa dahilan ta sa Lunes, VP Henry, marisumir giraray itong pagpaparehistro ninda. And para sa detalyes kayan, VP Henry, si RD Valesa na po ang mapaliwanag sa ini. RD, good morning po. Nasa ibong na linya si VP Henry sa DCGB. Attorney. Good morning, VP. Good morning po, RD Valesa. Good morning po. Opo, salamat na maray po sa oras mo sa DCGB. Ano po, attorney, ang basihan kang saliwat na voters registration tapo sa Monday? Well, in preparation na po ito sa November natin na election next year, ano, ng BSKE, Okay. yung barangay and SK election. And considering na dahil man magpapaluwas pa ang Supreme Court ng TRO o ng decision duman sa mga kaso laban naman sa bagong batas. Iyo po. So kami naman is nagpiparar naman din po kami for the November elections. So ngunyan po is magre-resume na po ang Supreme registration sa October I see. 20. So this is for December 2026 election, tabi, attorney, ano? Yes, ano ba yung November as provided po. Tampig ang pigiling ta, baka dahil mang election sa Disyembre talaga. Tigwan nga ning batas, di ba? Unless na may desisyon ng korte. Ano, madam? Ayun ang God. O, ang pakiulay nga ni Miss, sana September iluwas na. Kaya dahil siguro dahil man nagluluwas, so dahil man kami maghahalat naman sa decisioning Supreme Court. So, preparado kami for the December na election, although baka gahuling kami. Opo. So, we are now preparing for the November election. Ayun. Kaya pala so Comelec Central, naging ongoing ang printing kan mga ballots, ano? Anyway, manual man ini, di ba, attorney? Manual man. Okay. Sisay po ang qualified na magparehistro tabi po sa Lunes? Gabos po na ng mga kaakian natin na magpaparticipar sa SK elections and barangay elections. They are qualified to vote, to register and vote, including na rin po sa mga rehistrado na po, pero gusto nila mag-transfer sa indang mga registration sa ibang barangay, munisipyo, ibang probinsya. Opo. I see. Tama pa kadang transfer, pwede ang transfer, attorney, ano? Transfer? Pwede na po, pwede po. Transfer. At bang ako, ma-transfer ako sa Castilla, Sorsogon, pwede na? Pwede. Pwede, oo. So correction tabi, attorney, lalo nang pwede gayon. Iyo po. Opo. Oo. Updating po ng records, pwede na din po. Update, yan, okay. Sign po, sinda, pwede magduman? Gabos po na opisina namin sa mga office ng election officer. Magtatanggap po ng gabos na klaseng application simula po ng October 20 hanggang May 18, 2026. Ayun, yun. Oo. So, Monday to Friday lang po, mama, no, attorney? Hanggang Saturday po. Hanggang Saturday? Including holidays po. Paano na kaan sa mga daraga o soltero mong empleyado tabi kung may date na Saturday? Kaya nga, hindi na nakakaaragom ang mga tao. May nagururang ano? Ayun lang. Ayun, kaya daw. Namalisyago. Paglinggo na lang nga niyang tatao sa muya. Minsan hihagad. Okay. Basta, yan, madaman sila sa opisina kang Comelec Monday to Saturday. Ano po ang dapat darahon, tabi, madam, attorney? Proof of identity po, ano? So, as much as possible is government-issued ID. Kung wala po kayan, is tuwang to disinterested person na mag-identify sa iya na residente siya. So mga kaakian po nita is kay puhan din po kung igwasinda magdara po sinda ning sa indang birth certificate. Ayun. Pero kung mayo sindang birth certificate, so school ID pwede. Tas ID ba ganoon? So birthday, di ba? Ayun ang gano'n. Opo. Attorney, sa mga nakaagi pong registration, may na-found out ka mo na garing nga underage, so hindi siya qualified pero nakarehistro, nakalusot? Daiman. Dahil sa interview pa sa napikiiling na nini. Iyo. May mga tao baga na pag nailing mo, pag una mo, mga 25 na, pero 16 pa sana pala siya. Iyon ang God. Saka daiman kami mao na makalagpas yan. Kasi normally, require talaga nini
submit sinda ning proof of identity. Yan, tama man. Ngani na sigurado po yan. Ano? Alright. Sige, attorney, ano pa po? Ako klaro naman po ito unless na may pangapudan po kamo, mensahe tabi sa mga nagdadangon yan. Oh, again, medyo mahaba-aba po ang registration natin, So, agahan nyo na po ang pagpunta ninyo sa mga opisina namin para magparehistro. Plus, we are calling the attention din po yung mga barangay officials. Pwede ho kaming pumunta sa mga barangay nindo para mag-satellite registration. So, yun. makikoordinate lang po sa muyang opisina ni mga election officer nimi para schedule po nimi ang sa indong satellite registration. Opo. Then po, duman sa mga PWD and senior citizens, kung gusto po nindang update po ning sa indang records, pwede na po nindang gibuhon yan online. Ayun. Okay. Very good dyan. Mas madali pala basta turo tao ka sa internet. Ano website tabi, attorney? Ang pwedeng dumanan? Hanapon lang po. Nasa website nimi sa www.comelec.gov.ph. Opo. Then afterwards po, mag-email lang po sa muyang opisina. Ayun. Yun. May opisina po, may mga kanya-kanyang opisina. For example, kung taga Daraga ka mo, hanapon nyo po yung email address ng Daraga. Yan po yan sa website namin. Ayun. Opo. Okay. Attorney, maiba po ako, nagkaparang hapot sana. Ikaw po mga ongoing ba niya sa mga controversial na issues tabi regarding sa contribution sa sa SOSE, so Iyo po. campaign expenditures and contributions. Kita po sa Bicol, may mga may mga nagbe-verify po ang COMELEC Central Office regarding po sa araw kaning issue. Ikaw po, i-verify na po yun yung political finance and campaign department natin. Opo. Hindi po ang nagbe-verify. Nire-revisa po ngunyan ang mga sourcing. Inihiling po yung mga attachment kung sino po ang mga contributors. I see. Oo. Susubmission ka, direkta sa Manila, attorney, nag-agi po din sa endo sa probinsya or city? Actually, nag-agi po yan sa mga digdi. So, ikwa po kaming kopya kaya mga statement of contributions and expenditures. Pero dahil ang mandato po kaya duman sa Manila sa PIFAD, so sinda po niya na nagre-revisa, sinda po ang pig-uutos. Ayun. Pero if you want to get a copy po, kamo man ang mag-check ng SOSE, pwede ba nimi na mag-request lang po kamo ning. Ayun. Pero ang nag-check kung kay mga araw kan so sa endong central office na attorney. Iyo po, ito talaga kaming dedicated na opisina, kaya yung Political Finance and Administrative Department, sinda po ang nag-check yan. Either po yung over expenses na ginibo po ng kandidato, nati-check po nila yan. Ay, very good. Okay. Sa Bicol po, attorney, may nasirip lamang, nag-apura ka itong nasa national na sarong halanggaw na opisyal. Pag sa local position, may nasirip po lamang na araw ka ng sitwasyon? Garo dahil pa. Dahil pa man Pero pag igwa naman nagsisirip kang mga kang mga SOSE. Igwa nang nag-request po sa muya. So, sige lang. Kung gusto nyo nilingan na nindo. Okay. Attorney, salamaton po maray sa oras mo tabi sa DCG. Mabuhay pa ang COMELEC. Welcome po. Opo, thank you. Gel? Biting may ihabol akong question kay attorney. Attorney, may mga COMELEC offices po ba tayo na magkakaiba po ni mall registration? Yes, oo. I think yung Legazpi City natin is baka mag-transfer sila. Kasi medyo harayo na po ngunyan ang opisina ning City Election Officer ng Legazpi na po sa may Embarcadero. Opo. So just to make it accessible po, nakiki-ordinate po kami sa mga mall na i-allow kami na magamit kami sa indatangan mas accessible sa mga tao. I see. Pero so barangay, kung interesado, ang ma-request po so barangay sa COMELEC na magkaigwa sa ng registration. O pwede silang mag-request. At the same time po, taon naman dito ng directive ang samuyang mga election officers na makipag-coordinate na rin po sa mga barangay para i-schedule sa indang satellite registration. Opo. Okay. Attorney, salamat giraray po. Disim din po, attorney, sa school. Yes, sa school, pupunta din po kami sa mga school. Okay.
So, yan din yan ay si RD Jane Valesa, manonood dyan sa Pupunan Man sa Lunes na pagpaparehistro sa Good NVP Henry sa Mayo 18. Alawigon na di. Alawigon. May magreklamo pa nga ni ka NVP. O, gano'n. May mahudyang pa nga di ka. Grabe naman sila na. Kundi, ang pagkatapos kang registration, magastusan na naman. Mabilang na naman. Madagdag na naman. sabi ni attorney, Diyos ko na sa mga. Okay, So, sige. NVP, ang mga storya sa sa loob. Salamat, Angel. Live report from Commission on Elections. Oras natin, 8:37. Oras po sa buong kapuluan. Magbabalik po ang hapon. Magalipas lang kan mga patalas-tas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapang. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin anyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige po, oras natin 15 bago mag-abot ang 9 o'clock in the morning. Ang boses kan utaw, Vox Populi.
Vox Dei, ang boses kan utaw. So, dito muna kita sa iba pang mga reactions bago taara mo na ibang report. Hali po dyan sa luwas. Sabi ni Jonathan, gabos nga kita dapat magbago, bako lang politiko. Haputuntan mga sadirita, may mga kandidato na marahay, aram tanatanos ang pinili tasutiko, kaya gabos igwang paninimbagan. Piliyon ta itong mga politiko na may political will, ang inoton so Pilipinas, bako sadiri, saka mga kaalyado. Okay? Sabi ni Renen, ano ba to? Mamaya daw sa Pinkyon mo, baby, forgive an ex. Topic ni Renen. Sige, tata, Renen. How to forgive your ex? May kasala. Ano man ang kasalang? Sige, anyway, abangan nito sa programang Pinkyon mo, baby. May kwan si Renen, may topic na sinin sa kuya. How to forgive your ex. Yan, alright. Mamaya, last stress po yan. Abangan nito. Sabi ni... Alright. Kung gusto ko suggestion na seryoso, huni, mag-join sa BCBP ang mga politiko, buda negosyante, be honest, even if others are not, even if others will not, even if others cannot. Sa totoo, araman kan mga authorities kung ano ang solusyon sa corruption, habo lang gibuhon ta, mawaraan sinda, kiso subing ka. Yung baga, huli na si BCBP, naging member pa ako kang BCBP, kaya lang inactive ako ngunyan. Yan, magayon po yan mga tugang na pag-isip-isipon na slogan kang Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals. Magayon baga, di ba? Na dapat pag-isip-isipon. Be honest even if others are not, even if others will not, even if others cannot. Yan. BCBP yan. Tumen, pigtumen kay tukan kita tabi, kaya nangon yan, medyo ako ang kita ngon yan. Inactive ako ngon yan ano yan, nasubog ako paminsan pag ako nakatindir sa mga pagtiripon. Hello? Hello, good morning. Good morning, ma'am. Ay, ako, nadagog ko sa corruption. What can we do? Opo. Ako, bako ikakairiba digdig, pero one of the small things, bako man small things, one of the basic things siguro, mga taga-media, di na pagsurugon sa mga corrupt. Yan. Eksakto, madam. Ikaw, nadadagog ko, pigsurog pa. Iyan. Why do you justify? Yes. Nag-justify pa ang mga gibo-gibo. Sukat nga yan, magangay kayo niya, oto nga yan. I mean, nasa influencer ka, nadadamog ka kan mga tao, lalo na sa mga aki, nadadamog ka, pigsusurog mo sa sala, yan talaga ang sala. May problema kita naman. Tama ka dyan, one of the basic things, mga influencer, di na mag-saw-saw, okay, if you have personal loyalty to these people, di mo na pag-influensya sa iba, kayo mo na sana. Iba man ang personal na relasyon kumpara sa trabaho. Di na pagsurugon in public. So what do people say? Oh, influence idol ka. Kapag idolize ka. Siyempre, na-influensyahan mo ay tama pala niya. May rason pala niya. So, that's something that I really cannot tolerate. Yung nag-influensya ka kay ibang tao, may nagdadahog sa iyo, may nag-adulay sa iyo, tapos pigpapasunod mo kitala. Yes. Agree ako dyan, madam. Very good point po. Yung sa radyo. Yeah. Opo, okay. It's nakaka-depress talaga. Thank you. Thank you, ma'am, for the opinion. And reactions, ngunyan na pagkahapon, pagkaaga, digdi po sa tuyang programa ang anhapot, mga tugang sa DCG. That's a good point, di ba? May mga personal kitang relasyon sa sisay man na mga tao. Pero pwede tang iyang isiparar pag kita mga tugang nasa trabaho. Di ba? Karen Ala, may dagdag pong report. Karen, good morning, Karen. Yes, Duty Henry. Kasabay kan pag-list and suspension sa quarry operation sa Albay, nagpaluwas man yung opisyal na listahan si Governor Noel Rizal kan mga quarry operators na maparadato sa operasyon, mga dinawian ng permit, asing mga sinuspindir. Sa eksaktong datos si Governor Rizal, 18 sa ng mga quarry operators ang nakakapagpadatos kan operasyon. 10 kaitos ang mga may notice of termination na gustong sabihon, dinarawian si permit. 53 ang mga pidaradaan ng focus order
na iyong suspendido sa operasyon. Mm. Ngunyan di Henry, inuton ka ining mga quarry operators na tinakwanan ning notice of termination o binarawian nin permit. Inot, ang pangalan certain Bukilyon Alexis, Talyon Pedro, Kamalig Minerals and Mining Corporation, Ferrer Agustin, Ibalong Resources and Development Corporation, Steelworks Construction and Supply, Pascual Emilito, Atun Lorena, Carreras Benicio, Titan Works Concrete and Development, High Tone Construction and Development Corporation, KM88 Construction Incorporated, 13 Gutierrez Basil Ramon, DSB Construction and Supply Incorporated, Son Ansbert, Guitarra Francis, Brutas Alberto, Concrete Solutions Incorporated, GRCT Construction and Supply, Lee Joaquin, Ramar Plus Incorporated, Richmar Construction, Romero Carlo Trace, Marcaida Mary Grace, Center Waste Construction and Development Incorporated, Liano Francia, Sakayan Ricardo, Baldonado Maria Alda, Matias Jonar Lee, Obligado Sony, Nunez Joanna Marie, Lo Elena, DCO Aggregate Corporated, Pepin Jonabel, Octavo Danica, Agtecon Construction Aggregate, Montopar Builders, BGC Sand and Gravel Corporation, ID Agri-Builders and Supply, Eastgate Quarry Operation, Ismorio Hill, Leoncito Maria Lourdes, Añonevo Jose, Daphne Robert, Ruiz Flor Jaisel, Padang Construction, Nunez Maria Tea, Gelmar and Son Aggregate Supply OPC, Mendoza Isagani, Temari Aggregate, Lim Alexander Erickson, First Albert Prime Aggregate, Bersilia Williams, Rigor Aggregate, Sunwest Construction and Development Corporation sa Budiao, Lita Lalane, Albay Prime Resource Corporation, Christine Michael, High Tone Construction and Development Corporation, Martin Ricardo, Pasilla Aggregate, Sudsod Gaudencio Madera, Likit Roan, Macapa Corporation, Patanaw Evangeline, Colar Edemar, Mohametano Evelyn, Ortilie Josefa, Numerical Gate Construction, Mar Louie, Asinsi Esquivel Jason, iyo inibiti Henry sa mga tinauwanan ng notice of termination na binarawian ng permit. Ngunyan, ang mga suspenditong permitis na pinadarahan ng show cause order, iyo si Ria Lubit Marigold, Madronero Christine, LR Aggregate Trading, Oxemia Omar, Jorman Construction and Supply, Ruiz Carmen Remedios, Rizalba Christian Fabian, Palermo Loren, Dayandante Rodolfo, Guyena Pocholo, Solar Edwin, Concrete Solutions Incorporated, Karayang Gulong Industrial Aggregate Corporation, Sanwa Builders, Balayo Williams, Mega Ore Construction and Supply, Go Mark Bessel, Belleza Romulo Rudico, Tapinoso Edwin, FLSD Enterprises and Construction Services, Conrubia Manuel, Chris Sand and Gravel Supply, Cristobal Roberto, IBS Aggregate Corporation, Mayon Prime Aggregate Corporation, Manila John Francis, Añoneva Mikey, Ayo Benito, Chito Jonila, Garcia Jose, Swanson Concrete Aggregate, Delta Homes Realty Corporation, Borja Enrico, Alamares Joel Michael, Militante Edelio, Albay Blackwood OPC,
Robert Construction Corporation, Sinco Precon Builders International and Construction, Sunwest Construction and Development Corporation sa Mabinit, si Miraflor Route, 3 Diamonds Construction Corporation, Nautical Development Corporation, DCO Aggregate, RCDS Construction and Supply, ADS Construction and Supply, Aldana Edsel, Orsola Maria Christine, Macapa Corporation, Permia Levy, DLPC Gravel and Sand, Lim Alexander Erickson, RYU Construction and Supply, Asin Sigambareo, bali iyon na sabi ni D. Henry, so 53 na mga suspendidong permitis na pinadarahan ng show cause order ng gobyerno provincial San Albay. Sususbitan nyo sa executive order ni Governor Rosal sa pag-lift ng suspension kan quarry operation sa Albay. Permitters and operators whose permit were revoked or suspended as a result of the findings of the quarry audit team may continue to dispose and utilize their existing stockpiles, the volume of which has been predetermined by Penro during the period of suspension within 3 months only from this date or until fully disposed. Iyon na inibipin ni Supit sa taran na tulunggulan sa nang itatao sa inda nganing mauusan sa idang stockpile. Mantang sa mga naribok at yung suspendir ang quarry permit, dahil sinda BPN pwedeng mag-conducir ng quarry operation dahilan kapag nag-conducir ang mga ininasuspendido sinda, perpetually disqualified sinda sa pag-apply ng mga bagong quarry permit. Yan sabi BPN ang listahan kan mga sinuspindir at hindi narawian ng quarry permit sa probinsya ng Albay, Karen Ala, DCTV News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Oras natin, 2 minutos bago po magabot ang alas 9 ng aga. Dumaan kita kay Joshua Bino. Hali dyan sa luwas. Joshua, good morning Joshua. Come in Joshua. Good morning sa mga paratataw sa dagdag niya itong parata kailan kay Tropical Depression Ramil. Sabi D.P. Henry, nagpalawas na ng advisory ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o kaya MDRRMC Digdi sa Daraga Albay, advisory number 26-2025 para ini sa mga punong barangay, sabi D.P. Henry. Kailan pa isinakat sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang probinsya kan Albay dahil nga digdi kay Ramil, sinugo ang mga barangay na i-aktibar ang kaindang respektibong mga barangay DRRM committees asin aktibong mag-monitor kan na kondisyon kan kaindang mga nagkasakutan lalong na itong mga nasa low-lying areas, mga barangay na harami sa mga river channel, particular naman digdi sa may Niisi Gali, sakop ko ini ang mga barangay kan Niisi, Matnog, Bujao, Banyadero, Salvacion, Barangay Alcala, Malabog, Dusay, sabay man ang Barangay Malubago, Colyat, Banyag, Binitayan, Silikaw, asin Barangay Tagas. Siring man pag-aktibar ang mga nasa landslide prone areas, particular na digdi sa Barangay Kimantong, Barangay Lakag, Barangay Ibaugan, Barangay Malabog, asin Barangay Jaco. Mientras tanto, susug man duman sa Deputy Order number 22, Series of 2024, automatic kung magkaigwa B.P. Henry ng suspension kan face-to-face classes para sa kindergarten pasana sa parehong pampubliko asin pribadong eskwelahan. Epektibo mo niya na aldaw, pitsa 17 kad Oktubre 2025. Ipagpreparar ang mga barangay nin stock na food supplies at iba pang mga ito. Sharing man, so Emergency Operation Center Bigbitan lokal na gobyerno nasa blue alert status na. Kung kaya sabi dito Henry sa hanggang sa preparation stage na lokal na gobyerno para kan pagkakabugtak kan probinsya Albay sa signal number 1 para kaining si Tropical Depression Ramil. An advisory permado ni Mayor Victor Perete kunya na pagdaaga.
Yan tabi BP Henry ang dagdag sa itong istorya live digdi sa Daraga Albay. Josh Covino, DCGB. There's a kind of hush All over the world tonight, all over the world. you can hear the sound of in love. Salamat kung sinong pagantabay. Mabalik pa ako dyan na hapo. Ay, babalik ako. Anong oras mabalik? Magbabalik akong alas 10, ano? Alas 10 may make-up pa lang kami sa DAR. Alas 10 po mamaya lang sa programang Kape, asin Baretang Agraryo. Salamat. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po taghapot lang. Goodbye. Mabuhay. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan